Hey guys, it's me, Jalapinad, and welcome back to my channel. And in today's video, we're gonna go to Subic to check out Nike factory outlet. Papunta kami ng Asaya Subic with my wife and my kid. Pero syempre, hindi ko papabayaan, hindi ako makasilip kahit sandali lang dun sa outlets or dun sa outlet mismo. Actually, merong Adidas outlet din sa tawid niya. Kaso that time wala kaming makuha parking, so dumiretso na lang kami mismo sa Nike outlet. And at the same time, ito rin talaga yung gusto ko talagang puntahan, yung Nike outlet, kasi meron akong kamag-anak na taga Subic din. Sinasabi sa akin na maraming great deals, maraming great finds sa outlet na yon. Like sinasabi nila, mas priority nila ang Subic, ang Nike Philippines, mas priority daw niya ang Subic, Nike outlet sa Subic. Sa mga releases, mas mabilis na ikakabit doon. Like 1 month ago, nagkaroon nga din daw ng Concords Jordan 11 Concords 2018 release. Imagine mo, umabot sila sa outlet. There was also one instance before, sabi ng pinsan ko, nag-release daw sila ng Jordan 1 Pine Greens doon sa outlet na yon. So, alam mo yun, syempre nakaka-curious din, baka makakita tayo ng good finds na ano. Pero although nung nagpunta ako doon, sobrang daming tao, guys. As in, akala mo makapag-film ka ng maayos. Kaso, talagang siguro, syempre, maraming mga nagbabakasyon, mga pauwi, or mga papunta pa lang din sa mga staycations nila. Pero yun. Pero I did my best naman para makuhanan ko ng video yung mga sneakers na doon. And guys, honestly, ang dami kong gusto i-cap na doon ko lang din nakita. So, ayun. Anyways, ito, check it out natin kung ano yung meron. Oh, and by the way, nagkapatugtog din sila ng malakas. So, baka copyright strike na naman. So, wala na lang, hindi ko na lang iano yung audio na actual footage. So, sabihin ko na lang din kung magkano yung mga prices. So, let's starting off, nakakita ko ng Air Max 720 na emerald or yung iridescent colorway. Di ko expect na pupunta sa mga outlets to. They were selling it for 6,746 pesos. Kaso ang sizes ay hanggang 8.5 lang. They also have Air VaporMax 2019 and they were selling it for 7,083 pesos. Maraming mga iba't ibang mga VaporMax doon. Meron din itong multicolor na Flyknit. And then meron isa na white yung Flyknit niya, tapos orange yung air bubble. Iba't ibang choices. Actually, marami silang sizes. Meron silang mga size 12 and they were priced at 7,083 pesos nga. So, alam mo, nakakatawa. Gusto ko talagang mag-cap kahit isa lang kasi 7,000 for a brand new Air Max. Tapos meron din mga caps, mga Jordan caps, Nike caps. Itong Jordan cap na nakita ko, how much to? Parang nasa 956 pesos lang. So sobrang sulit. Gusto ko talagang bumili. And then yun, meron pa iba't ibang mga VaporMaxes na nandun sa taas. Pero yan, talagang babalik ako sa 720 kasi gusto kong magkaroon ng 720 just for the experience. Meron mga Air Force Ones. Ayan, merong Air Force Ones na parang boot or yung mid nila na may strap. And this was selling for 6,011 pesos. Yan, 6,011 pesos, 6,071 pesos and something cents, 25 cents. Oh, and then yan, yung mga, ayan in fairness, yung Air Force One nilang utility, ang gaganda. And then, never ko rin sila masyado nakita sa mga shops. They were priced at 7,125 pesos. So, syempre, ako namili lang ako yung mga gusto kong, yung mga okay. Ito, meron tayong EXP. Hindi siya X14 pero ito yung mga EXP. This is for 4,721 pesos. Yan. Zoom Pegasus pala. Zoom Pegasus 35. Yan. So, not bad. And may size pa sila, size 10. Kaya tawan-tuwa ako, parang gusto ko talagang bumili. Kaso si Mrs. nag-aantay sa kotse. Kasama yung baby, so hindi pwede. Tsaka syempre, tipid-tipid din. Tapos, ayan, going dito sa ito mga last pair nila, last pair section. Ito meron silang Flyknit na Air Force One mids. And this was selling for 4,447 pesos. Ayan, last pair na size 9 nila. Meron silang Legacy 312 na black camo. And this is priced at how much? This is priced at 5,756 pesos. Air Jordan Legacy 312 na camo. Tapos ito mga GS sizes, itong mga to, Royals na Flyknit.
Although nasa, I think mura na to, 4,000 plus o 4,100 something. And then, yan, meron mga basketball sneakers. Iba-iba. Actually, iba, hindi ko na nga rin alam ang tawag eh. Jordan 14. Parang ito yung desert sand na colorway. So, di ko na masyadong tinignan yung price. Meron mga Lebrons. Feeling ko nga after no Holy Week, ubos na itong mga to. Ito yung nagustuhan ko, yung parang ATR. Ito yung parang pang trail or pang hiking na Air 270s. Ayan. Actually, 4 yung colorway niyan dyan. Meron na sila mga Roshies, Flyknit Racers. Ito magandang Flyknit Racer to. Zoom Vaporfly 4%. Actually, na-curious na ako dyan. Parang gusto ko nang bumili na isa eh. Price niya is 5,351 pesos. EXP X14, ito yung tinitignan ko nun talaga eh. Ayan, no? Kaso nung sa SM San Fernando, 4,000 pesos lang to. Dito, hindi ko masyadong nakita pa yung price. Ayan. It's for 3,147 pesos. Kaso 8.5 na lang ang size niya. Mga last pair. Itong section na to, puro mga last pair. Ito yung gusto ko, yung Air Force 1, ay, yung parang Air 270 na parang pang trail, parang pang hike. It's for 6,071 pesos. Ang tawag dito ay Air Max 270 Bronwyn. Bronwyn nga ba? O tama, Bronwyn. As in, gusto ko talagang bilhin tong colorway na to. Kasi parang, alam mo yun, yung meron kang shoes na pang hike. Meron pa dyan yung mga Futura na Air 270. Guys, even yung mga sneakers na hindi ko alam na meron pala. Or yung mga sneakers na hindi ko alam na nag-release pala. Or I probably missed on them or slept on them. Nandito sila. Meron pang isang part dito na nakita ko yung mga Air Max 97s. So here's the black colorway of the Bronwyn's 270. Ang forma nyo, ito yung parang iridescent purplish something na colorway. This is the Air Max Deluxe SE. And these are priced at how much? Sakto 10.5 siya. They're priced at 7,083 pesos. Ay, ito yung Air Max, Nike Air Max 97 LX. Sakto 10.5, parang para sa akin talaga siya. Tapos ito pa yung isang colorway ng Air Max 97s with the blue and red stripes sa taas. Kalupit. Gusto kong bumili na isa. We have another VaporMax Plus. And this one is for 7,083 pesos. Kaso medyo malataas na yung malalaki na yung mga sizes. Size 11s onwards. Yun. And then, ito yung isa na gustuhan ko. Air VaporMax 95. With that gray and blue colorway. Napakaganda na. It's for 7,980 plus pesos. And Air Force 270s. Ayan. Although malalaki na nga lang talaga yung mga sizes nila, size 13s and all. Ayan. So nice. This one is for, baliktad. This one is for 6,071 pesos. Another Air Max 95 in the red colorway. And ito, nasa, magkano siya? 6,071 pesos. Air Max 95 na parang camo and white na colorway. And this one is for 6,400 and 6,408 pesos. We also have a couple of ayan, meron pang hello si ate girl, tetabe. Yan. VaporMax Plus, ayan. These guys were pretty much just sitting they're on sale for 7,000. And then if you go over ito, we have another EXP X14. Ito yung black, medyo translucent na uppers. It's for 4,721 pesos. Mas mahal sila kasi may mga sizes pa to. And then, ito yung isang colorway na trip ko talaga, EXP X14, na parang translucent white yung upper pero black yung midsole. And they were priced at 5,058 pesos. Sa Jordan Wall nila, meron silang Jordan 33 na platinum ba to? Parang silverish something. And then it's priced at 7,916 pesos. May kamahalan pa rin. Well, it's a 20% drop from the original price of 9,000. Yan, Air Jordan 3, yung parang green. Hindi masyadong nabenta tong
colorway na to. Pero it's still an Air Jordan 3. They are priced at these are priced at 7,556 pesos and limited sizes na lang din. Ito ang nakakatuwa. Meron nakita Jordan 1 na parang nylon something. Ito siya. Ang pangalan niya ay Air Jordan 1 Retro High Premium. Retro High na Premium. Jordan 10 Top 3 na it comes with the red and blue and white colorway. 7,556 pesos. And then we have, ito yung gusto ko, parang Game Royal na, or parang Royal na Jordan 10. This for 7,556 pesos. 20% off. And then meron sila yung iba't ibang mga Jordans. Yung mga basically pang basketball, hindi naman na yung mga number J's. Ang pinakagusto ko yung Legacy 312. Ang dami nilang, dalawang colorways sila doon. Ito yung black and parang black cement. They also have slides. Ang mga slides naman nila, iba-iba din yung mga prices, syempre. Although hindi ko na nakuhanan. They have, ito yung mga sasabi ko, meron sila mga Lebrons dito. And also KDs, Lebron 15s, Lebron 16s, and mostly are priced at 7,000 after a 20% discount. SF Lebron Soldier 12 SFG. Ayan, mga Lebron basketball silhouettes. Odyssey Racer or Flyknit Odyssey React Element. Ayan. Or React. Ayan. So, iba-iba yung colorways nila. They are priced at 4,000 pesos. Merong isa, ayan, 5,733. So, they are also on 20% discount from original prices at marami silang iba't ibang mga colorways. Zoomfly SP. Nike Zoomfly SP. They were on sale for 6,408 pesos. Ito yung colorway na gusto ko. Yan o. Parang white tapos black. Tapos medyo translucent yung upper. Kaso medyo may kataasan pa sila. Pero kung medyo nag-ano lang yan, ayun o, 6,400 pesos. At meron silang size ko. Kaya sobrang gusto ko talagang i-cap. Nike Epic React na iba't ibang colorways. And then guys, syempre iba-iba rin yung mga presyo nila depending on kung marami pa silang sizes or last stock na or yung mga ganun. Limited quantities. Meron na silang mga iba't ibang mga Air Max pa na pang ladies or women sizes. Air Force 1 Utility. They were on sale for 3,400 pesos. Kaso ito yung mga youth size. Youth size na lang sila. Ayan. And then, that pretty much wraps up yung... Although marami pa akong di na-cover dyan. Ay, yung mga shirts, marami rin maganda. Marami nakasale na mga tig 1,000 from 2,000. Although, ang hinahanap ko talaga dyan is yung Nike Day na shirt. Kaso wala talaga akong mahanap. Kahit sila, meron daw sila, may na-release daw dyan kaso pambata lang yung size. So, di ko naman nasusugalan na yun. Yun. So, yun. Ang daming great finds dito sa Subic outlet, Nike outlet. Although, syempre, dahil wala rin tayong budget pambili. Or, meron akong budget pambili kaso mas gusto ko nang i-spend dyan to something else. Oh, and by the way, ito pa nakita ko. Nakita na ako ng Jordan na React. Ang Jordan na React na to, it comes in the white colorway. At nagulat ako at nasa outlet na nga kagad sila. Alam ko kaka-release lang kasi nito eh. Itong Jordan 1 na to na parang akala mo Chuck Taylor siya na hindi ko maintindihan. Ang galing eh. Ayan o. I love it. Jordan 1 RE High Double Strap. Ayan. Ang dami. Kung pwede bumili ng... Alam mo yung kung pwede ka magdala ng budget na 20k, ubusin mo lang sa sneakers. Di ba? At kung may bibilin man ako, ito yung gusto ko. Itong Nike na parang pang-hiking na triple black. Or yung isang colorway niya. So, yun guys. Ang daming great find dito sa Nike Subic. Nike outlet sa Subic. And syempre, kung napapadaan ka na sa may Subic, I strongly suggest na dumaan kayo dito. Kahit mag-budget ka lang ng 4,000, 5,000, may mauwi ka ng sneakers na, or may mauwi ka na magandang sneaker na bago. Ako, I'm still overwhelmed up until this point.
and may konting hinayang factor na hindi ako nakabili ng kahit na isang sneaker lang. Well, anyways, yun. So, I do hope na nag-enjoy kayo, na sinama ko kayo dito sa Nike Subic Factory Outlet. Lagi ako Nike Subic Factory Outlet. And kung may nagustuhan kayo, let me know in the comment section down below kung ano yung pinaka-nagustuhan nyo sa lahat ng pinakita ko. And are you planning to cop or are you even planning to go to Subic Nike Outlet? And then at the same time guys, kung bago ka dito, please make sure that you're subscribed to my YouTube channel. And if matagal ka na dito tol, maraming salamat for sticking with me. So ano pa hinahintay nyo guys? Punta na, bili na, and I'll see you on the next video. Peace guys!